Sa ayaw sa gusto natin, palagi tayong nasa ilalim ng mga may atoridad sa buhay natin. Walang kahit isa sa atin na ipinanganak sa mundo na walang pananagutan sa mga atoridad. Ikaw ba ay nasa kaligitnaan ng isang magulong mga pangyayari o sitwasyon sa buhay mo? Maaari mong isipin ngayon, baka naman hindi ka sumusunod sa mga lider, sa mga magulang, sa mga lider sa gobyerno, sa simbahan na inilagay ng Diyos sa buhay mo. Ang atoridad ay parang isang bubong. Kung wala tayo sa ilalim nito, hindi ito nakakatulong sa atin at mas lalong humihirap ang buhay natin. Medyo nasisikatan tayo, naulanan at maya-maya nagkakasakit na. Hindi tayo dinisenyo ng Diyos para mabuhay sa labas ng kanyang atoridad. Ang buhay natin ay natatagpuan lamang natin sa ilalim ng kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Kung tayo'y lalabas kay Kristo Jesus, wala tayong buhay na matatagpuan. Ang unang hakbang para magpasakop sa Diyos ay isuko ang kontrol ng buhay mo sa Kanya. Dahil Siya ang lumikha sa atin at Siya ang nagligtas sa atin mula sa kasalanan. Ang Diyos naman ang siyang naglalagay sa atin ng kanyang mga mabubuting mga lingkod at mga lider para tayo pagpalain, gabayan at protektahan sa ating buhay. Hindi ibig sabihin na lahat ay perpekto, pero ibig sabihin pwede tayong magtiwala sa pangako ng Diyos. Kaya niyang ayusin ang lahat ng bagay para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Ano-ano bang mga otoridad sa buhay natin? Unang-una na, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. At pangalawa ay ang mga tao at ang mga lider at institusyon na inilagay ng Diyos sa atin. Ang mga magulang ay may atoridad sa kanilang mga anak. Ang mga pastor at leader sa church ay may atoridad na alagaan ng mga tao sa simbahan. At syempre ang mga leader sa gobyerno sa mga national affairs. Ang pagsuway sa atoridad ng pamilya, pastor at gobyerno ay pagsuway din sa Diyos. Nagpapasakop tayo sa kanila dahil nais natin pagpasakop sa Diyos. At sa tuwing tayo ay umaayaw sa kanila, ay inaayawan din natin ang pagpapala na kalakip ng pagsunod natin sana. The only time na pwede tayong sumuway sa kanila ay kung uutusan nila tayo na sumuway sa batas ng Diyos. Kung ang mga otoridad na to ang siyang nagtutulak sa atin para hindi sumunod sa Diyos, wala rin naman tayong obligasyon na sundin ang kanilang pag-uutos. Anyways, hindi sila sasagot sa atin sa mga desisyon nila. Haharap din sila sa Diyos. Kaya wala tayong palusot talaga para magrebelde. Sinasabi ng isang taong nagre-rebelde, gusto ko ng sarili kong diskarte. At sinasabi rin niya na ayokong uutusan ako o sasabihin ako nino man kung ano ang aking dapat gawin. Ako lamang dapat ang masusunod. Ang pagre-rebelde ay inihahalin tulad ng salita ng Diyos sa kasalanan ng pangungulam o witchcraft. Ito ay hindi lamang nagsisimula kung ginagawa mo ang rebellion, pero ito ay nagsisimula sa puso ng tao. Sinasabi ng puso ng taong nagre-rebelde, gusto ko ang diskarte ko, wag niyo akong pakialaman, at ayokong sino man nagsasabi sa akin kung anong dapat kong gawin. Kung magulo ang buhay mo ngayon, maaring ito'y dahil hindi ka sumusunod sa mga otoridad. Sabi mo, nagtitiwala ka sa Diyos. Pero ang tanong, nagtitiwala ka ba sa mga leader na inilagay ng Diyos sa buhay mo?